Noxky Vlog. Magandang araw mga kapatid, Noxky Vlog. Andito tayo ngayon sa Motorcycle City, Guagua, Pampanga branch para ipakita ang motor ng Benelli. Pero bago yan mga kapatid ay shoutout muna sa kanilang mga empleyado na si Sir Bride Lozano, Ma'am Jane Ong, and SG Angel Lopez at sa kanyang partner na si Angeli Mongcal. Thank you very much po sa inyo. God bless po. So, ayan po mga kapatid, andito tayo sa Motorcycle City, Guagua, Pampanga, no? Nakita natin tong Benelli RFS, no? 150 na FI na rin siya. So, titingnan natin, may pagkakahawig siya sa Sniper 155, no? Yung pagkakadesign. So, tingnan natin to mga kapatid, itong Benelli na to. So, sa kulay niya mga kapatid, napakaganda, oh. Glossy blue, tapos mint green mga kapatid, combination niya. Ayan, mint green yan dito, pati yung mags niya, yan, oh, ganda, mint green, tubeless tires na mga kapatid, at disc brake sa harap and sa likod mga kapatid, no? Tingnan natin kung ABS na ba. So, hindi pa siya ABS, no? Yan, disc brake lang siya. Pero ang kinagandahan dito mga kapatid ay liquid cooled na rin siya. Ayan, meron siyang radiator dito. Ano, ganda ng design niya, napaka-aggressive ng design, sporty look mga kapatid. Ayan, Benelli. Itong Benelli mga kapatid ay Italian motors to mga kapatid, kaya magandang klase rin siya. Kilala na rin to mga kapatid dito sa Pilipinas. Tapos dito naman sa kanyang panel board ay combination ng analog and then digital din. So parang hawig din talaga siya sa Sniper, no? Ayan. Tapos yung mga design niya dito, yung makita natin, glossy black. Then di-clutch na rin ito mga kapatid. Ayan, makita natin. So napaka-aggressive ng design nito mga kapatid. Yung ignition niya, meron ding shutter lock. Then meron siyang pocket dito, isa, no? Ayan. Okay. Kasya rin yung isang cellphone. Ayan. Sa mga switch mga kapatid ay siyempre premium yan. Benelli to mga kapatid. Ayan.
high and low, busina, signal light, then clutch. Then dito sa side na to ay yung bukas ang ilaw, meron pa rin. Then electric starter. Then dito yung kanyang throttle. Ayan. Aggressive mga kapatid. Then preno sa harapan. Ayan, sa kanyang tail light, LED na yan mga kapatid. Pati yung kanyang signal light. Tapos meron din yung LED lights dito sa may kanyang plate holder, no? Tapos may reflector pa. Tapos ayan yung fender niya sa likod. Yung design, ganda, no? Tapos bakal pala to mga kapatid, no? Ayan, no? Kaya matibay siya. Tapos meron pang reflector dito, side by side. Meron doon. Tapos naka mono shock na makita natin na kulay red. Ayan. Ganda talagang design nito mga kapatid. Ayan, no? Meron pa siya mga aerodynamics dito. Ayan, no? Yung mga screen na yan. Tapos sa likod ito naka disc brake din, naka dual path caliper mga kapatid yung kanyang preno sa likod. Tapos ang size naman ng gulong dito 110 by 70 by 17. Tapos meron din siyang tire hugger dito, no? Protection para sa talsik sa dumi dito. Ayan. Sa kanyang muffler, ayan, aggressive yung design, sporty yung design niya. Pati yung kanyang footdex dito, yung bracket ng footdex, maganda. Ayan. Tapos sa driver, napipilip din mga kapatid. Ayan. Tapos ito naman mga kapatid yung kanyang makina, oh, ganda. Kita natin yung pagka stainless dito ng Benelli. Ayan. Yung nagpapaganda dyan mga kapatid. Tapos yung preno sa likod dito, yung pedal nya okay na okay din. Yan, meron pa siyang aerodynamics dito. Ayan, ganda. May mga screen. Pinakalagay dito mga kapatid na pure passion since 1911 pa mga kapatid. So ito yung pinaka first na nabuo itong gawa ng Benelli, no? Ayan. Tapos dito naka dual path caliper din sa harapan, kaya napakalakas. Then naka inverted fork pala mga kapatid. Ayan, nakita natin. Tapos disc brake and then tubeless. Tapos ang size naman ng gulong dito sa harap ay natin 70 by 90 by 17 mga kapatid, no? Kahit di mo na i-modify ito mga kapatid, napaka-astig na yung forma. Tapos naka single shifter mga kapatid doon. Tapos kanyang signal light dito sa harap ay LED rin. Pati yung dito mga kapatid, no, yung pinaka park light niya, ayan, LED na yan mga kapatid. Tapos meron pa siyang VRL dito na kulay puti. Ayan, makikita natin yan pagka nakabukas na yan. Ayan. Palagay pa Euro 3 technology pero FI ito. Ayan yung kanyang logo dito sa harapan, Benelli. Tapos yung pinaka headlight niya mga kapatid, ayan, medyo smoke lens siya mga kapatid. Tapos halogen pa yung kanyang bulb dito. So okay naman yan, malakas naman yung buga niyan mga kapatid nung liwanag. Tapos ito glossy black pati dito, glossy blue na to dito. Maganda rin yung combination mga kapatid, no? Tapos yung mga edges nya, yung design, napaka aggressive yung design. Yan po yung Benelli 150i. So alamin natin mga kapatid yung price dito mga kapatid, and then yung installment nya sa mga magkakagusto nito, gusto kumuha nito, ay available yan dito sa Motorcycle City. So tapos marami pa silang mga motor dito mga kapatid, no? Hindi natin kayang isa-isahin to sa dami mga kapatid yan. And meron din silang mga big bike, Kawasaki Ninja dito,
binili din mga kapatid, 200cc. Then CF Moto 300 SR. Ayan. So sa mga susunod na vlog natin mga kapatid, isa-isayin natin yan.